Patay sa paumaril ang isang babae sa Malate, Manila. Pinagahanap na ng pulisya ang dalawang gunman. Ang nahuli kam na insidente sa unang balita ni E.J. Gomez. Tinirika na lang ng kandila ang dalawang palapag na bahay na ito sa Arellano Street, Barangay 732, Malate, Manila. Matapos ang pamamaril sa 37 taong gulang na babae mag-aalas 10 kagabi bago ang pamamaril, nakita pa sa CCTV ang isa sa gunmen na naglalakad papunta sa bahay ng biktima. Pagdating doon, isa sa kanila ang naging lookout. Nagpapotok din umano siya ng dalawang beses sa kalsada ayon sa mga otoridad. Kasabay niyan ang pamamaril ng kanyang kasama sa biktima. Nagkabutas-butas ang screen door ng bahay ng biktima dahil sa mga tama ng bala. Kung dinungaw lang po siya at binaril po siya roon. based po doon sa report ng ospital, na nasa apat na tama daw po ng bala sa ulo, ang inabot na isa ng residente po namin. Dead on the spot ang biktima. Matapos ang krimen, nakita pa ang mga salari na kumaripas ng takbo papalayo sa pinangyarihan ng insidente at nanutok pa ng baril sa barangay Kagawad. Nakatambay ako dito sa isang kanto ng barangay namin at nakarinig nga po ako ng walong gunshots. Dali-dali akong tumakbo papunta rito at nakasalubong ko pa nga po yung dalawang gunmen at yung isa nga po sa mga gunmen, ay eh, tinutukan pa ako ng baril at sinigawan ako ng tabe. Buti na lamang ho, hindi ako binaril. At uh, yung isa po siguro mga nasa 5'11, yung isa naman po sa mga nasa 5'7. Ayon sa kaanak ng biktima, nasaksihan daw mismo ng labing isang taong gulang na anak ng babae ang nangyaring pamamaril. Iyak lang daw po ng iyak yung pamaking ko. Nakita po ni Kagawad Coco na pagpasok niya nakatayo doon sa kamang yung pamaking ko na umiiyak. May bumaril sa nani niya, kitang-kita niya. Dati raw tumakbo bilang kagawad noong 2022 ang biktima. Dati rin siyang online seller at BPO worker ayon sa barangay. Tingin ng kanyang kaanak, malaking utang ng biktima ang posibleng ugat ng krimen. Ang utang na babayaran, ang buhay, isa lang yan eh. Tsaka yung, yung pamangkin ko bata para mawala ng ina. Sana naman hindi ganun yung ginawa, napaka-brutal. Patuloy ang investigasyon ng pulisya at manhunt operations sa mga salarin. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.